So I got this Hi guys. So today is Sunday, October 25. So nandito ako sa dorm again. Dorm life. Ngayon is naglilinis ako ng room ko, ng kama ko. Kumakaroon ka ng sarili niya ng kwarto. Ayun, I mean, maglilinis ako ng bed ko at saka yung lugar. Maglilinis ako, papalitan ko yung bedsheets ko, lalaghan ko yung mga nakaharang dito. Tapos kailangan mag-disinfect. So, every 1 week kasi guys, nagla-laundry ako and every 1 week nagpapalit ako ng bedsheet. Kapag nagla-laundry ako is ginagamit ko yung aking sheets kasi kailangan, diba? So, ayan. Ito ako tayo guys. So, here's my view. So, ayan guys. Ito, may ginawang sampayan si Divina dito. Yung karoon ko, yung cover ko si Divine. So, ginawa niya yung sampayan na yan para sa amin. And dito ko nalagay yung mga dress ko. Nasusuotin ko. Binaon ko na yung mga dress ko guys. And magdadala pa ako ng more hangers. May box. Yung box na to guys is nakalagay dito yung uniform ko. And yung bedsheets. So, andito yung bedsheets. And nandito yung aking papalit tayo ng punda. So, sobrang daming plastic. So, nilagay ko yan dyan guys in case na mag-alis ako ng mga gamit and also yan, nahulog pala. So, ayan guys, nandito ako sa loob. So, mag-linis ako kasi sinipag ako and natulog naman ako kanina for 1 hour. Ayan, kasi and may share ko sa inyo na disinfectant na binili. Change my kumot. Gusto ko sana mag-white sheet, kaya lang nakamagmukhang hospital naman yung kama ko. But well, ako naman to. Ako lang to. So, ayan, natanggal ko na yung bedsheets ko and all. So, before ako maglagay ng bedsheet is i-spray muna ako ng binili kong disinfectant, which is, ito yung tinutukoy ko sa inyo guys. So, I got this air freshener, disinfectant, lavender. So, let me know if you want this spray or disinfectant. Sobrang bango guys, amoy hotel. So let me know if you want to avail. Message nyo lang ako sa IG. So ayan, mag-spray tayo. Yung ano niya guys, sobrang ayan, nakita nyo yung spray niya. Mag-spray lang ako dyan. Wait, kailangan nakapatay yung electric fan para hindi hangin. Isa-set ko muna siya for 5 minutes bago ko mag-start maglagay. It's close. So, ayun, bedsheet pa lang yung nalalagay ko and hingal na ako, be. So, since square yung ulam ko, guys, since square siya, sobrang fluffy. Manip ko na ako ng punda na. Grabe to, bedsheet lang yan. Hindi, mainit naman kasi talaga guys. So, i-spray na ako guys ng disinfectant. Favorite ko siya ngayon. Social ko itong mga
Alam mo, nagigilty pa nga ako. Kasi ang hindi ko na mag-spray ng mga kung ano, malinis. Let's see this off. Para mabango yung higaan ko. So, ayan. So, ayan naman yung laundry ko, guys. Puno na naman siya. Actually, hindi siya puno. Mukha lang siyang puno kasi hindi nakatupi yung mga laundry ko. But, ayusin ko yan, guys. So, bear with me. So, lahat na ng chinelas ko pala is nadala ko dito. So, ang dami kong hair. So, don't forget to wash your hands. So, puro kasumbre. Tupiin natin yung mga laundry ko. Dami kong laundry. Pag inipon ko kasi yung laundry ko, guys, promise, hindi siya nalalaban ng maayos. I tried it so many times at hindi ako nagdadala. Pero inuulit ko talaga kasi ayan. So, 10 PM pa bago magpa-schedule sa aking sa aking boundary. Supposed to be dapat mag-film ako ngayon regarding sa aking shop, Spicy Studio, but hindi siya natuloy because ito nga, naisipan ko na lang maglinis. Kanina yung naantok ako eh. Pero ngayon, hindi na ako inaantok. Pero mamaya pag humiga na. So, maliligo muna ako kasi malinis ako ng aking so, nilalagyan ko siya ng plastic, guys. Kasi first.
Ligo muna ako para yung damit ko na suot is masasama sa laundry. Tapos sinasama ko yung towel ko dyan every week din kasi iniiwan ko yan. Open yung bintana dito guys. So, kailangan nilalagyan ko din yung tuwalya. Pero baka next week na kasi hindi na kasha. Ayun pala guys, napatuloy ako ngayon. Hindi lang tuloy kasi nag-schedule na ako bigla. So, ayun yung cellphone. Kita niyo pa. So, nag-schedule ako bigla sa work. So, I can make it tomorrow. Tuesday ang uwi ko. Ligo muna ako guys. So yan, tapos na ako mag-half bath. So nag-half bath lang ako guys kasi maliligo ako mamaya. I mean, matulog ako mamaya kasi baka ipapatuloyin ko lang yung konting buhok. So half bath, kalahati lang ng buhok. Char. So ayun, nabasa yung konti ng buhok ko. But I'm fresh na. And ayun, mamaya kakain ako. And mga ng 10 p.m. is magla-laundry ako. So, kuyat pala ako mamaya. So, 9 p.m. lalabas ako para magpalista. So, wait na lang. Bye! Laundry time.